Hello mga karusi, mga karusi moto, mga karusi, dito tayo ngayon sa may Rusi, Lingayen, Pangasinan. Papakita ko lang yung location mga karusi at saka yung available na motor dito. Ako mga karusi, tara samahan nyo ako. Mga karusi, Primicias Corner, Primicias Street, along Artacho. Ito mga karusi, Artacho to. Ayan, Artacho Street to mga karusi. Tingnan natin mga karusi kung ano ito sa Artacho Street tsaka yung Primicias Corner. Dito yung location ng mga karusi, yung Rusi Rusi motorcycle. Mga karusi, tingnan natin yung mga available na motor sa loob. Yung Artacho Street pala dito sa Lingayen, Pangasinan. Ayan, pasok tayo. Ito mga karusi, dito meron po sila, may pang may pang tricycle, yung Rusi PC Macho 125, tsaka meron Rusi na Adventure din. Tapos may may mekaniko dyan, may nag-aayos yan. Pwede kayo passion ng Rusi, may nag-aayos dito pag nasiraan. Meron pa rin dito yung RFI na kulay dilaw dito, RFI 175, tsaka yung Rusi Royal, Rusi Passion pala to. Ayan, available din dito sa Rusi Lingayen pala. Tapos yung Rusi Sigma, ayan yung Rusi Sigma. Ito yung Rusi FI na plus 150i. Saka yung Rusi Flare, ito Rusi Flare. Ayan, plus rapid 150. Ayan. Ano niya dito sa mga Lingayen, Pangasinan, along Artacho Street sa Primicias Street Corner. Yun yung location ng Rusi Lingayen, Pangasinan. Ng mga karusi moto dito sa may Rusi Lingayen, Pangasinan branch. Mga karusi, ito yung available dito sa ito dito. Meron din mekaniko na pwede nyo mag-ayos dito pag masiraan kayo. Okay mga karusi moto, sa last note, dito sa power, kasi sa rin yung Cagayan. Babalik mga karusi moto.